Wala tayong ibang mapupuntahan kundi sa kwarto lang. Happy weekend po. Nag-order na lang kami guys ng KFC para hindi na kami lalabas, no? Pero okay lang yan, at least safe po tayo. Ingat-ingat po tayong lahat, mga lalabs. Thank you so much sa inyong mga walang sawang pag-support. Team Dot Mega Love Shoutout. Team Bicol Mega Love Shoutout. Opa Members Team Mega Love Shoutout. May music kasi ako guys. Ayan, thank you so much guys sa inyong mga support dyan sa aking live stream, sa aking premiere. Ayan, bye-bye! Ayan guys, yung binili namin. So, may sibuyas, may orange, may pandan, may sagi, may okra,